Oh, scared of failing. Gagawa tayo ng chicken tandoori and homemade potato fries. Homemade chicken tandoori kasi gusto ng alaga ko na magawa. Siya nga pala guys, kaya nagmamadali yung alaga ko. Kasi namin ang alas 5 lalabas kami. May pupuntahan kami, I don't know where, but pumadali ulit ito kasi very difficult. May yata yung bata kasi mahal. Although napakaraming food sa rep, guys, with sweet potatoes.
Kasi kahapon na-bake ko na siya. Together. Meron chicken. Meron red sauce. Ang recipe ko is parang iba pangalan ko yung hindi ko. Recipe yun na meron na chicken. Actually, marami dito potato fries na binigay sa dito. Dito sa klase lang gusto ng bata is pang-lunch. Ang gagawin ko guys, i-prepare ko siya ng first, then mama before dumating sa para fresh isasayin ko. Gusto kasi ng bata is fresh. Kasi pag hindi, wala kasi is nagawa mo, gawin mo na siya, hindi na siya masarap. Kailangan magmadali kasi ang may aalis kang alas. Kailangan kang mag-iko. Okay, sasarin.
guys, kasi baka masira yung pagkakas. Madalas kasi masira sa panahon. Kaya ay ito mga lalo na sa mga generator, mga bubbles, yung mga ganito rin nagkakaroon. So, guys, ikakat na lang ito. Pero ako pa yung kasi mga bakit sa season. Guys, pag ako nagbibigay ng manok, nilalagyan ko siya ng vinegar and salt. Or pag walang vinegar, guys, katulad ng sila yung ito na ilabas. Sometimes yung lemon fresh, tapos yung lemon ginagamit namin sa buksa. Sa mga gamit. So, ayaw ko siyang maubos. Marami na ready na nakabattle. So, sabi ko, yan na lang. So, kayo ba guys, paano nyo nililinisyo namin kung yung below para alam mo kung paano yung maglinis nito. Irarap ko kasi para yung bansa maganda na every 18 minutes. Para lang wala yung bansa. Ito natin ang those strips. Meron kami ditong cutting na pang-friends dyan. Pang-price na. Hindi ko kasi pwede naman ang ano-ano hintay. Hi po, Michael Vincent.
I'm gonna shout out to you. Ang gagawin natin is naman malayo pagkat slice yung mga kamitas. For that, kailangan natin kasain. Dami.
Simple lang ito. Tigas pala siya. Support. Okay siya.
After the cake, ano pa siya? Fry. Babat ko siya sa mga. Kasi ang hirap na lalo na po thank you for watching and I love you all. Have a nice Tuesday everyone. I love you all.